Kailangan na natin ng insenso para umalis ang demonyo. Basahan na natin ito ng Biblia. What's up guys? It's Ben Vlog. So, tingnan naman kayo sa bagong edisyon ng aking vlog. Mag-unboxing ulit tayo. Pag binaligtad yan, made in Italy. Kita niya. So, ayan guys. Oh. Sobrang solid box pa lang. Alam mo na yung nakikita nyo. So, yun na nga guys. Mag-unbox tayo ng Momo. Hindi mo ito Momo. Momo with the arrow. Ayan. Box pa lang. Ayan, so baliktad. Ayan na. Oh shit. Made in Italy na. Sobrang excited ako na i-unbox na kayo niya guys. Walaan yung anong edition ng Momo steering wheel ko. So basically, steering wheel kasi sinabi ko na. So syempre, dahil special tong Momo, papakita ko sa inyo yung full details ng Momo. And ito yung ano niya, logo. Yan yung logo niya. Momo. Yung logo niya. Handmade in Italy. So yan yung box. Yan. Pakita ko naman sa inyo sunod. Buksan natin. Oops. Pakita muna natin yung manual. Saan yung manual? Kasi nakita ko na to guys. Papakita ko naman sa inyo. Yun yung manual. May isama siyang manual. So alam niyo na kung ano siya. Ayan. Siyang steering wheel. Yung manual niya. And Italy ata yung sabihin nito. Basahin natin. Istruzioni Montaggio del Volante. Lopet. Ibig sabihin nun, steering wheel fitting instructions. Yun lang. So, tapos na tayo dyan. So, ito tayo is, ito na tayo sa naririnig ko ba yan? Saan natin ano, para may then, ayan na talaglag, ano yung nalaglag? Unahin natin yung nalaglag. So, yan. Meron siyang kasamang pang tornilyo, bolts, tsaka mga wirings, channels. So, yan. Ano naman tayo? Pakita na natin itong yun. So, guys, ito na siya. Prototipo. Hindi ako nagkakamali. Prototipo Momo steering wheel. So, kitang-kita nyo agad dito gano'ng kagrabe yung leather niya. Sobrang solid. Ayan, quality. So, ayan na guys. Prototipo. Yan, makikita nyo yung Momo na horn button. Beep, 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 beep. Yan. Tapos, yung prototipo, yung mga butas niya dito. And, magaan lang siya sobra. Kasi magaan lang. Ayan lang siya. Magaan lang siya. Tapos may kasama siyang badge. Wait lang. Ayan. Hindi ko makita. Ayan. Momo badge. Hindi ko lang badge, leather sheet. Yan. So, ayan. Grabe, napaka-quality. Tapos dito makikita nyo, ayan o, prototipo. Prototipo, Momo. Tapos sa likod, may code. Ayan, makikita nyo yung code. Yung 17, ano yan, 17.4.17. Ayan. Sobrang solid. Tapos yung stitch niya, ayan, wide stitch. Leather. And yeah, that's my steering wheel unboxing. Prototipo. Baka naman
naman. Joke lang. So yan guys. Saan ko ba ito nabili? Nag-Fuse Garage dito sa Bacoor. Yun lang guys. And tapos na unboxing natin. At papakita ko naman sa inyo yung pagkakabitan na ito. Ito siya. Sa online ko yan nabili. D1 spec, kung gamit kakamali, D1 spec to. Mura ko lang siya nakuha kasi finish ko yung D1 spec nasa 2,000. Pero nakuha ko lang ito na 800 sa online, second hand. Sana mag-fit to sa EG natin. Kasi ganito mangyayari ko. Yan. Nandyan. Tapos dito. Oh shit! Oh shit! Yan. So, yun guys. Tapos na yung unboxing natin. So, tapos na yung vlog natin. Abang-abang na lang kayo sa mga susunod na vlog natin. At yeah, hustle hard, grind hard. Peace out. Daig pa girlfriend eh. Hindi toyo eh no? Toyong pula. Nire-regle eh.